yung mga yung mga ano diyan aktivista. Oo, kasi alam naman namin na hindi naman yung yung mga nagrarally sa UP, hindi naman yan purong taga UP. Meron yang mga hakot sa labas. Kasi alam naman namin pinag-uusapan uh. eh, namin yan. halata mo naman sa muka na na mga matatanda na sa halata mo naman sa, uh, sa mga postura na sila ay hindi tagaloob ng universidad. So, ang problema nga kasi kapag ka yan ay na-magnify na ng media at meron ka nakitang isang uh, placard o isang bandera na may nakasulat na UP, lahat na 'yon taga-UP. Pero kung susuriin mo, hindi naman sila yan ta lahat taga-UP. Ang tanong, uh, majority ba ng mga mga taga UP or majority mm -hmm. ba ng ng uh, nanonungkulan sa unibersidad ay tutol sa gobyerno at majority ba ng nanonungkulan sa unibersidad ay disang ayon sa pag pagbasura ng uh, UP-DND accord wala pa naman tayo sa good diyan di ba mm -hmm. hindi pa, hindi pa naman nagsasalita ang buong unibersidad ano yung proseso para magkaroon tayo ng consensus building at ano yung proseso para maipahayag natin na okay kami sumasang meron namang mer totoo naman na merong merong masamang elemento ng kasundaluhan meron ding masamang uh, elemento yung pulis at yan naman ay hindi lingid sa ating kaalaman at yan ay ating nababalita sa araw-araw pero bakit kagagawa ng isang pulisiya dahil lang sa exemption eh Ibig sabihin, um, uh... eh, eh, lahat ba nang lahat ba nang nag, nag uh, lahat ba nang nagsabing taga-Meralco ay taga-Meralco talaga at lahat ba nang nag nagpunta diyan para magtinda ng taho ay magtataho talaga mm -hmm. pero hindi naman natin sila hinihinga ng prior permission before entry to the university you know i'm just exaggerating to make a point ha na eh, um, oh, oh. hindi balanse yung pananaw. Bakit natin pinagdududahan ang kapulisan at kasundaluhan samantalang sa sa dekadikadang dekadang panahon na may kalamidad sa ating bansa, sila ang ating tinatawag. Hmm, sila ang tama. katuwang natin sa search and rescue operation kapag may bagyo, tama. may baha, may landslide. Pero bakit natin sila pinagdududahan? Ang akin sa pantaha dito, ay kasi may kasalanan din ang ang uh, ang security sector natin. Uh, so sila sa narrative ng mga kalaban ng gobyerno. So sila sa paniniwala na they still need to win the hearts and minds of Filipinos. Pero tinatanong ko sila paano nyo nasabi that you haven't won the hearts and minds of Filipinos. Ay kayo ang sumakay doon sa narrative ng ano eh, ng kalaban ninyo eh. Uh... Kayo napaniwala nyo ang sarili ninyo, na kayo ay kayo ay pinagdududahan pa at kay kinakatakutan pa ng uh, mga tao at komunidad. Mag-survey kayo. Tanungin ninyo kung kayo ay makakita sa daan ng ganito. Sundalo, pulis, komunista, NPA saan kayo natatakot? Aay tanongin nyo, kasi wag kayong kasi uh, they ask me to critique their national defense strategy. Eh, Nakalagay yan sa dokumento. Sabi ko, what is this? What is the what what do you mean by winning the hearts and minds of Filipino people? Of course, we rebel against we rebel against policeman. Nakita natin yung recent event ng certain... Nuesca, Nuesca, de ba? Ah, we rebel against those events, but they are not the generalities. They are not the by and large. They uh, Nuesca is not part of the inverted normal U carb. Pag inilagay mo sa isang uh, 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 inverted uh, U carb, ang uh, ang ugali ng ating kasundaluhan. Sa, mula noong panahon ng Marcello hang magpahanggang ngayon, ang ating kapulisan at ang ating at ang ating kasundaluhan have matured already. Mm -hmm. ba? Diba? Mm -hmm. So, Kaya. kung meron tayong Accord, ang presumption mo dyan ay wala. Mga, mga ano, mga suwail sa batas ang ating law enforcers at sundalo. Mm -hmm. Ang sa akin, UP naman yan. Ay di aralin ninyo